Good morning. Inyati kita safi yung mga incubator. Diambil mga tayo di manapot bisa. Nalakas welcome family from Nola Union. Naladaw tayo isa tayo dari ke may dalito. Barakang dan welcome ako palakpakan mo mga sulit na din schedule mo na pasti bisa nila. Lalu pa yung mag-ipidyo. Tungkol na nagigaya sa amin na. Kada santong, kada sinait, santong laon niya, kada sinait, kada berat, kada ngalakot mo rin, bigang kada ko, so madili, ito ayan niyo, habang madili, pumutot, mga pumutot. Natay ko na yung tangit lugar, ingay-ingay, good morning lang, kabali mo sa ito amin niya. Nakakita kayo kinalugan ng ditibo nyo. Penyakit anda. Kaya kakaabay orang. Malasin nila lugar ng demonyo. Kalau sa manusia ini nyata dengan pagpuntahan ng anak kasi ugali pangalian ni alas 2 alas 3 saja. Kakaroon ada basta kasi ito nag-training ko to inisipin na niya mag-review lagi pertama namin isa na uang. Alas 2 ka na, may nagtutok dahil pamilya. Doon tayo ito ay di banda na daya na magpakinggan ni Alsada, di magpakinggan magna kay Diwai sa sumanga. Kaya nagtutok ka lang alas 2 ang daan na narinig, alpasan din isa tinigat imayan, apaw, may naman, apa yan, naluwanan tayo anak may, kagaitan. Kaya maamo, haya nga amin na pagi, o may pagi ka, kaya mapaksya sa dilimunan mo, kaya kapagyan sa dilimunan mo. Kapay na, lumapaksya ka. Kaya mga, ada rin ipapagi, exorcist kunada, kaya kalagagit kanya ada rin yan. Naisabot kanya ada rin, nasabutan kay, na kanya-kanya sabot na rin, nasabutan na singer, artist, manahan, ismusa, isbigit mo, so direkit kanya. Dan hanya amin mayat mo ada ministry kanya ada ministry hanya siya tibat to ada magdarawanan ada palita yang mana asal yang tidak kaya tidak ko na pasti bisa dilihat ako may kamar apa yang luwanan ada nalawanan ako dia kamu yang limukan inalam driver kan sa istana nagdanak ko ako abis bubalon na kaya masuk ako sa inyo ako may pag-armas Biblia kung biniwatan ka diyan mo pa yan. Kaya sa dilukan, kapag digdan yung kita di sokanan, kapag makita na, bilat na bibon nyo. Magnakapain, kaya agkamat, dinagadayo kayo yung magkaya namin, karet-berat. Kasi mabuhat ka niya, nagpapakaw, kung manibuhay, ay ba po, so manabuhat ka niya. Kasi ay, dahil yung papa. With all that asin, rosario, bayuan na, nilaga, marunggay, na gimba sa ulit mo. Kaya, siya ko ba yung steakhouse? Naman yung steakhouse, sa mga ari tidala, tilimukan. Kaya na sa uwan, yung kusang naman niya, ito nagkiyas na yung kusang naman niya, pantay kami di ba yung steakhouse ka kaya, kaya kasta naman mensahe mo, wrong may sa ano susulatan. Nya masakan mo nagkabiling petak kamu betul-betul ke apa itu pemakamping ada gumagalo di banban akan awaken na pulang mal pilih petak ugal na nalsu ay ayo nawakan di mo na mga paten dua kaya pa nabasbasa dari asin na lebusan ni sokatan niya aga po tanggaw ang lolo dato ya luganan dato kasi naon luganan di niya awan bato inahan kanya dulu na lubanan. Babain. Talaga na lubanan din mo nyo. Ang nakumisyo si Suna. Mali labusan nyo sa kanyo. Kinabasa ka ron. Asin ka na pagdali ka pang naimurmurong ng kanyana. Kaya jadi baga na sa mga minister, hari inaga, inalitang inyari. Wala akong namutin Inong takaw, oy, inong tututin at kawan ng tututin niya ako. Talang kapur na. Dari rata sa iyo ni amang yan. Dari rata sa iyo ni amang yan.
Ikarang mo, unanan na, kaya mo niya napili kayo, no? Ganapa kaan na lugar na pinakita kita ako na lugar natin demonyo. Kaya mga nagtuturuan ito. Sa auto mga kaya hampay may, yung talaga absent talaga siya kasi narigat at hantungan na ang masabot tayo. Napay pinakagawin na tayo sa panaligan tuman. Yung muna ng misyon, kasi adatan niya po Isos kung na baon na sa tutwa. Yung tayo, paksyakan nyo nila sa Espiritu. Ang mga kasi kung nakamunong na lugar na at naman ang talaga. Hindi pagi nga nabang ide at ibulak ide National Congress, di ba pali, Military Congress. Talagang iso na dali ko na ligdaw. Malaing. Talaga na bigil kami malaga ng trigo yung pasyente na kapag ito pinisod. Ada Diyos kita. Kaya ayan ni pagyanan pinili ni Dextros na di ka rin ibaktat na nagandang gamit. So naman ibaktat, pag-inang takder ka. Pigsana. Yung makaya ko na iisipin ko na magkatuloy mo kayo ko na ano di pamilya. Well, mag-iisa kaan. Dati ko mo niya na nagtuntun sa kaan. Hindi ka mag-iisa ka kung niya na lumugan. Inumpisa na yung pamilya. Hanahan na yung pasyente. Hindi yung pamilya rin yung umpisa na. Hindi kinong nagyara yung umpisa. Kumakusot kayo dahil babae nga na nawa ng buko. Diyak kayo nakakita. Nung tatang panahon, iso tinistrida. Dari umuna ng aramin ko dari agad na ako Isus paksya ko dari dahil iman mo na ako Isus siyempre ako kayo Isus na sasapot naman kaya na ay damo na i-ministry na ako kaya natin mo malagi ko din ibang yung limakas nagbuatan ko kay Jiboy pa Rukid at nalaluan din mo niya malagi ko niya kaya papanod ko na ito kaya mo ayun, isang galing na. Ayun, nag-aabig. Ayun, papanunod. Kaya, hindi ko na umanaw kapta ko na di ako. Kaya na pakanawan na kami, ibang naangaraw, kaya ang iba ko, wala na. Pinapantay, hindi mo yung napito, iba ko, pimpok na ijay, karayan malagit yaw. Puros ka ka mo, sa mga ganito. Ano yung nagdaman na ibang yaw? Kasi kung nagsinsita, di ba kami naging ako ba yun? Naman tinibong niyo kanya. Di ba? Di ba makilala niya? Ito yung iso na ba niyo kung nata? Nagkali sa iin na lagyan na nagsusila baboy. Tapos yung iso kang tinatanang ibaboy, demonyo. Nung magtataran ng baboy, nagtataran ng demonyo. Kaya kaya, napaksiat na, yung demonyo, may apoy. Iso ni Ministrida. Iso nga muna na mapakantay yung paksiatan niyo. Apa yung paksiatan niyo yung demonyo? Tatlo sumber bisa o Diyos. Tatlo sa kami no ano si no dinumil na diyan sa ano sumber bisa o Diyos. Kasi wala ang lumampan tayo pa na panahon na natin nagalugan na awa. Nadikatan no na tayo mag-isisa. Pada sila nagilulugan din at naging papalugan din mo na mag-isisa tapos ang kaya. Ako mo yung talagang na nga di trabaho ni demonyo magaling na sumber. Iso nga, dahita, admin, kaya kontrapaktiwala ko niya. Ikaya ti admin niya ako Isos, adyan ka na raksa, adyan ka na waya, kaangka si Babago. Ngayon ko naman yung demonyo, takaro na iraksak mo, at balik ka na naliday, managirungan na rumusok. Aglat na lang nila. Isang lugar luma ko na kayo, mag-ibis-ibisa ang lupa, hanap mga lugar ng tinignan. Huwag na mabalik na trabaho tinignan ka. Amin tayo, uray natin, maganda na usapan. Ay! Ay! Nanaw! Chakti alay! Amoy kaya ka lang nabasok sa ibang kapital sin pride. Tansi. Magaling na ako sa amin tayo. Imula na nito matansin. Abaya, hindi natansin. Ikadong na tirago sa akin. Kaya yung katawang natansin ka, mauskus ko talis. Hindi ka lang ay, hindi natansin. Siyempre ka lang. Kung ano ni-revolution ni I-refer ni tayo, yung palagay naman ng television.
Mission. Mission ni Jesus, iso natin mission. Never na tayo. Never na pahati tayong mission. Kaya sa kanay, umayag ko yung saksito, ano ang mission na? Nang na-incline mo masikaan, manggugin kita kasi. Siyong, yung pagkakita ng simbahan niyo. Siyong, nalagay na hindi na ako pa. The same, malagi ko din iba. Ngayon na nakita niyo di Facebook, hindi na graduate, na may-congratulate ka, congratulations, sana all, kung na, tignan mo lang kung pagbigay ng ang Panginoon, lubos-lubos wala saan. Kanya di ba naman bakit natin i-merit palagi sa Kanya? Tayo naman ang nagpakahirap. Kung ito nagdaan na degree, kung na apay na i-merit tayo, apay yung subita yung apay yung dati mo ito nagbigat ko na the same. Tansit, hindi kasi nalaman niya kayo. Your talent. Natatalent ko, ganyan naman yung talent ko. Sagot na lang yung kasabi ko, hindi ko sa akin pinagpapahan. Nung never na sila. Dahil talagang mo discount huwag yung talintod na kami dahil talagang mo never na sila. Dahil yung pag-road niya, hindi ko mga mausap kita. Nalalaina, nakabaasa at ano di sa lingwa, nabagwa ko nabibinta sa uri ko pula. Ang namo ano? Dahil sa mga nang-aksya na, so maawanan yung magpag na din mo. Di mo pag-alog yung galing na limon nyo. Dahil si Muka! Di mo amuyo ka sa araw na, at itugtigilan na. Ayaw mo itugtigilan na dinaratan niya. Nagsanga na gina, ano na. Ano? Ano man? Ano mo? Leia, nahipos na anas dahil nang kinalit ang way. Di ba kasi nabagbanan? Dahil na devil continues us. Mabalik na tayo mo sa narin. Agawon na nila sa kaya, kasang balik na tayo sa kung gano'n niya ako Isus, sa baba kayo, may agbalbalo. Tibagbaga niya ako Isus dito hanggang agbalbalo na, agtalit tayo kanya na iso kadito, panagbiyan tayo, agtalit tayo na He will provide for us. And He really provides. Itignan ka sa kulang tayo, agtalit tayo kanya, nagtignan ka sa kulang tayo, talaga tumangkad niya ang Diyos, agtalit tayo pa. May katuwaan niya lang ibahan niya kaya bago sa mali. Lumapang kayo, haan mo nga lang na bukod yung alain. Kanay, imuyukan niya natin. Kasi ito, simple di katayuan niya natin. Yung possession din tayo. Property din tayo. Kasi niya mabalik niya ng itubo. Kailangan mabalik mo itubo ko na awan sa kami ay dahil niyo mga siya. Kung na niya po Yesus. Iso hindi pa nagbiyak tayo. Sino tinisyon niya ron? Paanan na po tulis na tayo dahil. Dahil nilamin ng paglagansa, awan na kay Jesus na mga ibaon. Ang ba't na palihin niyo, nga pinigaraw niya ang Jesus, mabalin tayong iyak. Kasi kayo din siya. Hindi na alo ang nagbiyak tayo, mabalin tayo mga baka. Hindi tayo nag-ring kayo, bigatin niyo muna natin ang mutyo. Ay, hindi na nag-ring kayo, bigatan. Bansam. Hindi mo na oh, hindi ka. Kasi talaga. Hindi mo ibigay kung may masabi na yung mga tinakaman na yun. Just minsan. Nag-ring ka rin bigat. Nasa nag-ring bigat. I decide to be happy. Kaya ito kaya galing na sa patanakila. Kaya I decide to be good. Kaya ito kaya galing na saya at patanakila. Hindi ko yung mindset mo, siya akan niya, kaya mo kalayo. Masapong na siya pinagpansitan at ang lapo. Masapong na umong lang at tatangan niya, kaya mo na siya kalangan yun. Kaya ikay, iso natin ko na, nung ikawas kayo ni Apo Jesus, maat ka ni Apo Jesus ka na kayo, awag mo iso di balon kayo magmalmal, awag apat kayo. Ako yan, daway sa nasirin na ko na, hindi ko na ikaw ang lawan na tao dito yung kung haan na bega, haan na di pagpalaman, haan na di awal sa likuanan. Ikaw ang lawan na tao dito yung kung na noawan ni Apo Jesus hindi ko sulat. Yan yung nilis nyo. Uray ka sa liwan, uray ka daw amin, lero ka dinaratan. Uray ang sangkot dari kabinay mo. Uray ang paukit, amin yung nakabagyan na dali ang
balay ko kan na mauli itong subin ako ka na. Taalan mo, kaya nga mas hindi mo nyo tika nga. Di may sa pamilya mo, awal niya ako Isus na nagwada, panungutin nyo kasal tibiyag ka. Dito kaya ako Isus. Nangang pamilya sa damdamo dito. Damo may kapwa niya, bigat. Damo na lagi ko may masukasunog na tumita-kita. May kayo pa tayo, may kami man. Kayo, nagkita niya si Dami. Ako kay munang nga dati sa darisapang sa laon. Marunggay na ka. Ilog, tekas kalat sinata. Wala ko dito kami. Di ba mo? Ibang panunod mo sila na. Wow, Diyos ko. Wow, pasaya. Wow, sino. Sino ikaw? Apang tumanan. Handali ko na rin. Nung maagdan niya ako sa binigyan mo. Mauntin mo ka, bigyan-graksak mo, dahil na mo. Nung kaukay ko naman, nag-decide ka na, balik na sa'yo at aligaw. Kajigawin ko na akong ka-admin, kinong pangkarapan dito. Ukay nag-decide ka na, balik na sa'yo at aligaw. Nakakita ka, diba, nakikita mo na demonyo. Tinagpaabak ka, loser ka pa. At nalabasin ng mo, naapektaran din yung tao mo, naabak ka. Bakit niya ako Isus na nakakami ito? At nalabasin mo damag mo, apektaran ka, agraman, inilaganan, ulay, agraman super pipita, sa uwag dakisan, naabak ka. Kaya na sa uwag, apektaran ka, kurang niya ako Isus na nakakami ka. Dahil yung organisyon, sino organisyon niya ako? Baka akong panunod kayo sa balay, siya. Sabi na pag-mission lang, umuna di balay mo. Di ka arapan. Nag-decide ka na nag-doy na saya, tinay ka nag-imisa. Nung nag-doy na saya, nag-aligaw, nag-decide ka, kung nag-udaot. Kung kaya nag-doy na saya. Iturog mo matamdaman, naganikit ka, di mo, ultimo ang yung itigri mo, pag hindi na ruwan. Naabak ka lang na. Naglakad din mo yung una, nagbabasit ka bang balat mo ang mga kapundas ko dito ito ingat. Nagbabasit ka bang balat mo din nung division mo ka ni Kristo, at pala niyang isot, bago mo. Uray mo niya kung ipunata, nanigat mo. Uray at nabarigay na naman yung ng minta, agrat sa kapalasan. Magdamang dadalaking kita, at tumawa ka, ako na. Agsangit hindi mo nyo naragsak ka. Agsangit hindi mo nyo marunong ko at ang niya. Agsangit hindi mo nyo malitin na ayot ka. Nung ipalas ka, tagalay bagalabas ito, hindi nga ka, sila lalo itong drama mo, kasi sinarata na ka. Pwede, kahit daw. Amal. Hindi kayo ibagbaga na. No buo. May ako isustinta. Narigat ko na. Dahil dyan emission tayo. Isuhan may lang ang isa. Ang panunod niya, may lang ang isa. May kami nung ng Kristo. Emission mo, hindi ka lang ng Kristo. Kalagay ka ako, maligay natin ang daan ng Kristo. Makalagay ka mga panunod ng aman ng isa. Ako like ka, lektor ka, tatilista ka. Umaalis di pa, umati di ka, arrogang gapin. Ang nakakawin na. Kapag kababalin mo, at yung akselset at kapatid mo, umaalis ka, ang lamay. Tapi umaalis di pa, umati ka, pati ka, kamunin niya, pati niya mo, kasi ako nagpanulog sa paliman, hindi natin mo taong Kaya hindi ko muna na, nubuo ni Apo Jesus, narigat ka ba? Maiawid mo, pamilya, kakaruluan. Pag-ginsan tayo, lubong niya ang ito sa kita. Hindi kayo, pag-senior kayo, dadali kayo mo sa iyo. Mamula ako. Dahil ang 15 nasal. Manumang tao na naay-ano yung masilip-simbahan, kaputa na rin nanalan niya ni Kristo.
Diba? Hindi ka arunong timay. Diyos ko, baka sabali ka. Baka sabali yung bus mo. Nakikita! Titias yan! Kasi nakarunong eh. Tagtaon na niya kasi ba? Tagtaon na ako na siyempre, okay na ako. Tagalan na. Maririwo. Kanya ako na irita mo na ulit yung Pero yung ibagbagan na tayo kapsa, sino nag-mismission na tayo amin, our Diyos. Sika Kristiyano na bunyanan ka. Naiimal din ni Kristo. Awatan man ni Kristo. Iyakin mo. Kadali pa yung aglaw na umumano di makalirin na inawag mo ni Kristo. Magdala na rin natin ang mission mo. Effective ka ang mission natin. Magdalapit din. Agri-respeto ka. Kaya nakakaalaan na ako kung magdapatin ka. Effective ka ang mission natin. Di pamilya na may magdarang mo at respeto hindi na nangyari dito at maligin na natin ka. Effective ka ang mission natin. Kami papanunod ka siya bagay kuwa. Hindi naman. Kagigana na talentong kinbagan kukuha mo na nakukuha na Isus ka manilay ka. Kaan na Isus agad-arikan niya kayo. Alam ka siya, naliga kayo din inandaw. No, at kali Isus ka niya kayo, at dapat kurangan tinadruma, mabalik tayo ka ilinalanon. Mabalik tayo nga, handa ibagaan, dapat adali gusto ka niya, awanan yung problema, dapat na. Awanan yung problema, dapat na. Doon abahan na. Namilawan mo mga sinugdal, tamalong ni Ante, mantay na yan, kasi nagpunta yung malukmaon. Suka naman, ha? Kung tayo suka mo ka, nagdali sa sobrang malukmaon at kulay sa ano, ganyan. Baka napangupot na pang may suka. Wala ang ka mali. No, nasaya at di ka ng tao tayo nagdaamin na yan ni Kristo, maano kung masaya ka. Nung paabot tayo, naabot tayo. Hindi ka pilisyon tayo. Hindi tayo niya, nalagigits tayo. Siya, sika. Kasanungan ka lang po yung Kristo. Iso ka din balong-balong mo. O rin mapapalipagral ka, iso ka din. Ang makita ko, nagdalagdul mo, bisok ng business, yung aras mo, matapay may sana ng ipaka. Ako nga ni Kristo, yung aras mo. Ipakama mo, dalawa ko lang, pwede na hindi balon-balon mo, hindi na wow, nilagsaya ka tayo. Ano kasi yan, ano na rin yung saya ng pamilya, makinig lang na, huwag mamagdag na pagkinaawatan, huwag ada masaktan na magagawa yung pamilya, kumahin na agar-ari at Kristo. Dahil kakakaro pa, wala na pagkinaawatan, mahin na adalatan saya na, hindi pagkitaan, adalatan mga kaawat ni Kristo. Mission ka naman, awan di-perfect ang mission. Awan di-perfect ang mission nyo. Bayang naman niya ako, gusto ko maniwala mo. Hindi perfect ay the best condition na mamarinig na wow, rin na dating Kristo. Na may bagadan na may tapo ni Kristo. Na may bagadan na may masurong ni Kristo. Nang sumungsungan ka, kailangan ka nagbuwawaka na rin ni Kristo. Kung nga, nagdilipimon mo na yung tayo. Datos ka. Awang mo na hindi yung ipapilisun kayo. Lukasan kayo mo kay ipalagrinada, marigrinada ka ni Kristo. Ang ipin mo ka mag-inis. Nung may bunga ng umawa, marigrinada ka ni Kristo. Nung may wala labag tayo din, dinantas kayo, tinusok tayo. Sumurot tayo kay Kristo.